media. Ano? Diba? By the way, kakarating lang ni ano kuya. As in, anong gidala niyo? Uy, wala man masyadong light. Uy, so hi to my vlog. Hindi mo makita sino ka. Late na ka. Bakit? Nala ko. Hello. Welcome. Sino ka? Sino ka? Sino ka? Wag. Sino ka? Lami ay, ano. Sino Ako, Mr. Pogi ako. Tignan mo. Mr. Pogi, pinagpalit lang sa iba. Sayang kayo mong ano. Mr. Pogi ako, pero pinagpalit ako sa ibang school. Tangina mo. So guys, ayan. Here are the cars. My friends. Cool, baka lipat yung ilaw, cool. Uy, putik ko. Ooh. Si RJ's cars here. Saka. Ay, sorry. Boy, hatod mo. Ay, sige, bye-bye. Boy, ay! Huwag kayo magtakas ha. Huwag kayo tumakas. Kaya goy. Oh my God, mato na kong langit. Dapat sila itong ano tayo. Club. Here's their cars, Civics. And then, here, Civics and mga FD. Feel ko sa Chase din siya. Ooh. Wala lang, usaka na sa dito. Ito sa, ano, Expander Club. Ayan. Ooh. El Chapo. El Chapo. We have Kuya Kyle. So guys, I don't know if you can see me or not, but yeah. What do you do for a living? Oh, isa ka? Kumandi ay taking pihal ba? Tan asa? This brain. Ayaw sa takyo! Ay, shit, sorry. Hi sir, what do you do for a living? Photographer lang po. Ay! Nagkakay sila ako. Puta na, nagana rin yung isa kayo.
you can hear me well, I don't have a microphone with me. But yeah, this is one of my dream cars actually. It's a Rubicon Gladiator. Gladiator tour. Ay, hala. Oh my God! Ito yung video kita, wait. Shit. Oh my God, hey guys. I'm inside a Jeep. Gladiator.